Magandang araw po sa lahat. Andito naman po tayo ulit sa ating continuation na topic sa VB.net. Ngayon po ay gagawa tayo ng simpleng form. Iko-connect po siya natin sa ating database na XAMPP. So, simulan na po natin. Ngayon, ready na po yung project ko. Ilagyan ko na lang ng aking file name. So, gawin po natin PRJ or Project Information. Ayan, Project Information. Tsaka, click lang niyo po yung OK. Ayan. Dito po sa ating form, gagawa po muna tayo ng ating MDI or the mother form. Sa previous na video po ay na-discuss na po natin kung paano gumawa ng MDI form. So, continue na po tayo. Click lang. Oy, bago po yan, yung form 1, igawin po natin ito. FRM MDI. Ayan. Enter. At saka yung form. Hanapin lang po yung ating isMDI container. Set lang sa true. Yung text natin. Gagawa po tayo ng information. Mag-encode po tayo ng records ng student. So, gawin natin information system. Ito po ay pinakasimpleng information system lamang. Ayan. Click natin. Lalabas yung information system dito. Yung Windows state, gawin po natin na maximize. Ayan. And then, hanap po tayo ng menu strip dito sa ating toolbox. Dito yan. Lagay. Type po natin file. Ayan. Or, gawin po natin student. Under sa student po, meron po tayong information. Ayan. So, yan lang po muna ang ating menu. Or, pwede rin natin malagyan dito ng edit. Ayan. Pwede natin later edit yung information ng mga student. So, once i-click, ay start po natin, tingnan po natin click yung start. Ayan po. Yan po ang ating form. Click yung student, ito po yung information. Once i-click po to, mamaya lalabas yung ating information na form. Now, stop lang po muna natin. Right? Ito na po. Now, previously, meron na po tayong may na-save na information form. Pwede po natin ilagay dito sa ating current na project yung forms na yon. So, hanapin lang natin. So, paano po tayo mag-add ng existing form na ginawa natin? So, dito po sa PRJ information, right-click po natin, add, and at saka existing item. Dito po nakatago sa akin, sa aking folder, dito sa Jose Pogi. Ito po yung PRJ information. Open lang yung folder. Saka hanapin yung FRM information.vb. Meron po kasi itong isa, FRM information.designer.vb. So, hanapin na po yung FRM information.vb. At saka add. And try to see and check dito po sa ating Solution Explorer, mag-a-add po ang ating FRM information. And then, magko-code na po tayo dito sa ating menu. Information, double-click po yan. Yung code dito, alam naman po ninyo sa previous na video, na-code na po natin to. dim FRM information as new FRM. Ayan.
So, FR information dot MDI parent. MDI parent equals me. And then, FRM information dot show. Ayan na po. So, let's try to start. Click po yung student, yung information. Ayan. Lalabas na po siya. So, click add, click cancel. Ayan. Working po. So, ito po yung form na ginawa natin previous na sa mga previous na video po natin. So, close lang po muna natin kasi may gagawin pa po tayo. Close lang. Ang next po na gawin natin ay mag-code po tayo dito sa taas ng option explicit on. Ayan. At saka imports my, ayan. If you can notice, wala pong may nag-pop up na MySQL. Ibig sabihin, wala pa po tayong may na-add na reference na MySQL data. So, ano po yung gagawin natin? So, erase lang po muna natin to, yung imports. Punta po muna tayo sa ating PRJ information. Mag-a-add po tayo ng reference. Pag-add ng reference, dito po sa upper right, search assemblies, type po natin MySQL. Ay, wala. Ito pala. Data. MySQL. Oh, walang data. Ito po yon. MySQL. Ayan. Kunin lang po natin yung first options, version 696. Kasi yung naka-install sa akin is version 696. Sa iba ay version 698. Ayan. Check lang po. At saka, okay. Mag-a-add po yan sa ating project. Dito po, balik po tayo sa ating codes. Imports ayan. MySQL. Lalabas na yan. Kasi nga, naka-add na yung reference natin na MySQL.data. Ayan, .data, .mysql client. Ayan, tapos na po yung ating imports. Ngayon, mayroon pa po tayong i-add ay isang module dito po sa ating PRJ information. Right-click po ulit, add, and then module. Wala na po tayong change dyan. Kung gusto nyo i-change, change nyo lang. Pero sa akin, di ko na i-change to. I will leave it as is. Add lang po. Ayan. Ganon din po sa taas. Lagay ko na lang po ang option explicit. Okay. Option compare. Mali yung compare. Explicit. Ayan. Automatic on. Imports po tayo. Imports mysql.data.mysql client. Now, dito po sa ating module, mayroon pa po tayong mga i-code na mga adapter. Ito po yung mga connection papuntang database natin. Okay po. Ito po yung mga dapat nating i-add muna. Magde-declare po muna tayo ng mga variables. Gagamitin po to maya-maya para sa pag-connect sa ating database. Ayan po, nag-add po tayo ng mga another variables. Yung string connection po, ito po ang ating connection from database. Ito po yon. Gagawa po tayo mamaya, change po natin ito. Gagawa po tayo ng database, db information. Ayan. Ita-type po natin ito dito sa ating
module. Importante po ang ating string connection. Ito po ang isa sa mga kakailanganin natin para makakonect sa ating database. Ayan, yung user ID na set na yan sa ating XAMPP. Wala po tayong password na gamitin. Pero once maset natin doon sa XAMPP na mayroon tayong other user ID or mayroon siyang password, lagay po natin dito. Next po ay gagawa tayo ng sub procedure. Ayan. Sub. Connect to database. Ito yung connection natin papuntang database. Ito po yung code para sa ating connect to database na sub procedure. Mayroon po tayong mga errors. Kasi po mayroon po tayong kalimutan dito. Public. Ayan, connection as MySQL. Ayan, MySQL connection. Ayan. Ito po yung nag-error kasi nga di po siya natin na i-declare dito. Yung command, alisin po natin yung isa lang ito. Ayan, yung reader din, try natin change, isa lang po yan. Ayan. So, ito na po yung set of variables natin gagamitin para sa pag-connect sa ating database. If you can notice, meron po tayong mga errors dito. Ayan. Yung me. Ito po yung me. So, yung me na to, change po natin sa status. Ayan, status. Erase po yan. Ito na yan. Yan ang final SQL code para sa ating module. Ito po yung connection natin to database. Call natin mamaya to, connect to database, papuntang database. Alright. Now, dito sa ating connect to database, once it is connected, mayroon po siyang status dun sa status bar ng ating form, mayroong lalagay na status connected to database. Now, what if hindi siya connected to database? Punta po tayo or copy po to. Copy, right click, copy. Ayan. And then, lagay po natin dito sa ating catch. Paste. Status, gawin natin not connected to database. So, connected po to, ito po ay hindi connected. Yan lang po. Ito po yung magiging code natin para sa ating module. Sa ngayon, as is na po to, okay na po yung code natin kasi gagawa po tayo ng ating database. Yung pangalan ng database, take note, dito po, ginawa natin DB information. Ayan. Sa ating database, open po tayo ng XAMPP. Ito na po yon. Create lang po tayo ng bago. Click lang yung new. Ayan. Maglo-load pa siya. Okay. Then, let's make it DB information. Dapat po magkasing pareho ng ating connection string na ginawa natin dito. DB information. Ayan po. So, create lang po natin. Ayan. Then, sabihin niya yan nandito sa may left side natin, DB information. Gagawa po tayo ng table. Sabihin natin TBL student. Ayan. TBL student. Number of columns is 4. Pero dapat ba 4? Paano po natin malaman na ilang columns ang gagawin natin? Balik po tayo dun sa ating form. Specifically, dun sa FRM information. Ito yon. Ito yung magsisilbing number of columns.
So, 4 po ito. So, balik po tayo sa ating table. 4. Do not change na po. Go na lang. Now, ano po yung mauna dito? Kung hindi nyo po kabisado at nakalimutan, balik po tayo sa vb.net. Ano pong mauna dito? Student ID, first name, last name, at saka yung age. Now, dito, student ID. Minsan, ang gumagawa ng field ay mayroong space. Tandaan, para hindi na po kayo mahirapan, wag na po kayong gumamit ng space dyan. Wala po tayong spaces na ginagamit dyan. Ito po ay first name, and then we have the last name, and we have the age. Gawin po natin varchar po ito. Varchar, at saka int. Now, the length, let us say 15, 30, 30, at saka 3. Save lang po natin ang ating table. Go to structure. And gawin po nating primary yung student ID, primary key. Click ang primary key, click OK. Ayan. Click again the structure. If you can notice, mayroon po siyang underline. Ibig sabihin, siya po yung primary key. Sa iba po, wala siyang underline, pero mayroon po siyang key dito sa gilid. Ayan. Now, the table na data and the database is now ready. Click yung browse. Tingnan po natin, wala pong laman. Lagyan pa natin siya ng laman. By encoding dito po sa ating form. Dati sa ating lecture sa exam sa MySQL, tayo po ang nag-i-encode via code. Ngayon, mag-i-encode tayo via form. Ngayon, balik po tayo dito sa ating form, FRM information. Yung save po ang ating lagyan ng code. Double-click po natin ang save. Ayan. Ito po yung save. May existing code na po ito dati. Kasi na-code na po natin. Pero yung code kung paano i-save ay wala pa. Yan po ang target natin ngayon. Again, check po yung sa pinakabandang taas kung mayroon mo tayong options explicit. So, wala po siyang option explicit. So, dapat po mayroon pong option explicit on at saka imports mysql.data.mysql client. Yan ang isa sa mga importante sa bawat form kung tayo ay nagko-connect sa ating MySQL database. Ngayon, balik po tayo sa ating save. Ito po siya. Ibaba lang po natin to, yung existing code, at dito po tayo maglalagay ng ating panibagong code para sa save. Ngayon po, mayroon na po akong na-prepare na code dito para mas madali. Lagyan na lang po natin o dagdagan na lang po natin. Yung query na na-declare natin kanina sa module ay gagamitin natin. Yung query po, if you can recall, ito po yung klase natin sa MySQL codes. So, paano po ba yung code ng MySQL sa pag-insert ng data sa ating table? So, ito po yon. Insert into ang pangalan po ng ating table. Insert into TBL student. Ayan. Ano po yung unang column doon?
Yung unang column ay student ID, comma, we have first name, next, last name, okay, last name, and then the age. Yung code natin humahaba ng humahaba, pwede po natin ito i-cut, then proceed sa next na line. So, gawin po natin, ensign, space, underscore. Or, ulit, space po, ensign, space, underscore. Enter. Ayan. Para yung continuation niya ay nasa ilalim. Para hindi na po humaba ang ating code. Ayan. Double quote, values. If you can remember, this is the code for MySQL insert into. Values. Yung values po ay mamaya na. Dito po tayo sa ilalim ng command. Ayan. Command dot parameters that add with value. Ayan. Gamitin natin ito. ID. txt student ID dot text. Kung ano po yung laman ng txt student ID, ilagay niya po sa variable na ID. Tsaka, dito niya ipapasa sa ating values at ID. Kung ano po dito, yan po ilalagay dito. So, makailang beses pa tayo maggawa nito? I think we need 4. Ayan. Copy ko lang po at saka paste. ID, first name. Dito po, magiging txt. Ayan, txt, first name. Sa values, next po ay at fn. Kasi nga po, fn yung ginamit ko dito. Next po, lagay natin ln. Para po sa txt, last name. So, ang karugtong nito ay at ln. And the last one, yung age. Ayan, age po. Hindi po siya txt. Siya po ay CBOH. Sa pagkakaalam ko, CBOH ito, or combo box. To confirm po, click po yung design ng information, click po ito, and then, tingnan ang pangalan, CBOH. Correct naman po ako. So, back to the code, yung last dito, comma, at age na variable. That's it. So, kunin lang po natin to. Wala na po ito. Ayan. Try, catch, finally, and try. We have open connection. After that, close connection. Ito po ay wala na. Kunin na lang po muna to. Ayan, mga ganito. Kunin yan. Now, if you can scroll down, ang yung existing code natin kanina, ito po yon, highlight, at right-click, cut. Saan po siya ilagay? Ilagay po siya right after ng close connection. Ayan. Paste. Para po mag-execute tayo, if tama po ito, let's try the command, ay the form. Start po natin. Press F5. Now, click student. Click information. Click po yung add. Let us say, lagyan po natin ng ID. So, 2018-102-A.
Yung first name ay Jose. Yung last name ay Pogi. Yung age ay, tingnan natin dito, siya po ay 16. Save po natin. Ayan. Meron pa po tayong na-produce na error. Yung error na to, ibig sabihin, na-run po natin yung program pero hindi po siya natin na-call na mag-connect sa ating database. So, ano pong gawin natin? Kulang pa po yung code natin sa form load. So, stop po. Click stop. Ayan. Click stop. Go back to the design of the form. And yung form mismo ang i-double click natin. Hanapin lang po yung FRM information underscore load. Diyan po tayo may kulang na code. Dito po sa ilalim ng dim. Ayan. Lagay po natin yung connect to database at saka me.text. Ayan. Me.text is equal to ayan. Me.text again. And status. Ayan. Ito po ay magsaserve na connected or not connected. Siya po yung status. Yung connect to database, dapat upon loading of the form, sinasabihan na po natin ang form na magkukonect na siya sa ating database. Ayan, start na po ulit natin. Click student. Click information. Balik po tayo doon. Add 2018-101-A. That is Jose Pogi. Ayan, yung Pogi natin. Lagyan ng P, big letter P, Pogi. Siya po ay 16. Click po yung save. Ayan. Record is saved daw, sabi niya. Okay po natin. Tingnan po natin sa database if pumasok yung data ni Jose Pogi. Open po yung XAMPP ninyo. Yung DB information. Ayan. Yung TBL student, try natin kung nandun siya. Ayan. Ito po yung na-encode natin. Dati, nag-encode po tayo dito sa XAMPP using the SQL code. Ngayon, nag-encode tayo via form ng Visual Basic.net. Now, parang di kayo convinced na pumapasok talaga ang data. Sige, try po natin ulit. Try natin mag-add ng second record. Add 2018-102-B. Yung first name po ay si Maria. Big M lang po, Maria. And then, last name po ay Capra. Siya po ay 15. Save. Record is save. Ulit, tingnan doon sa ating XAMPP database. Click lang yung TBL student natin dito. Dapat po may kasama na siyang si Maria. Di po siya makikita once hindi po ito na-refresh. So, para ma-refresh po to, it's either click the browse or click the TBL student. In any of these two, pwede po iyan. So, na-click po natin. Ayan. Wala pong palya. Pumasok ang Maria. Wala pong duda na tama ang ating code sa pag-save. Ayan. So, balik po tayo doon sa ating form. Stop po natin. So, ito po yung mga codes na
idinugtong natin para mag-connect siya, ay hindi ko pa pala naipakita yung status na connected or not connected. So, balik po natin, start. Ulit, student information. Ito po yung sinasabi ko. Information, status, connected to database. Pag hindi siya connected, hindi po papasok ang data sa database. Kasi nga po connected, yun, pumasok yung dalawang record sa ating table. Yan. Sige, stop na po natin. So, ito po yung code. Balik po tayo dito. Hanapin po ulit natin si save. Ayan. Ito po ang naglalaro sa ating code. Pag mali ito, pag hindi po kayo marunong mag-SQL code, ay nako, ewan ko po. Hindi po kayo makapapasok ng data sa database or sa ating table. So, ito po yung code ng ating save. Save pa lang po ito. Now, ulit-ulitin yung ating video, practice, para makuha. Kasi pag hindi mo itong makuha, pag hindi kayo nag-practice, malamang di kayo makapagawa ng isang simpleng system later on. Okay po ba? So, sige po. It's up to you to view this video again and have some more practice. Salamat po.